Magandang buhay! Pag-usapan natin ngayon ang mga lessons mula sa 7 Habits of Highly Effective People ni Stephen Covey. Ito ang Mobazilla. May tinatawag na maturity continuum. Ito ay ang pag-unlad ng isang tao mula sa pagiging dependent, independent, at interdependent. Ang dependence ay ang period kung kailan tayo ay ipinanganak at umaasa tayo sa ating mga magulang na alagaan tayo. Samantala, ang independence naman ay kung kailan kaya na nating magdesisyon para sa sarili natin. Ang interdependence ay kung kailan tayo makikipagtulungan sa iba para makamit ang isang bagay na hindi makukuha ng mag-isa. Ang unang 3 habits ay nakatuon sa self-mastery at paggalaw mula dependence patungong independence. Ang habits 4, 5, 6 naman ay nakatuon sa interdependence. Ang panghuling habit, ika-7, ay tungkol sa continual improvement. Talakayin natin ang mga habits na ito. Una, be proactive. May 2 uri ng problema na makakaharap sa buhay. Una ay ang mga problema kung saan may magagawa ka upang bawasan ito. Ito ang iyong circle of influence. Kabilang dito ang iyong paraan ng paggastos, exercise habits, pamimili ng mga kaibigan, paggamit ng iyong oras o pananamit. Ang pangalawa naman ay ang mga problemang wala kang control. Ito ang circle of concern. Makikita sa loob ng circle of concern ang mga problemang wala tayong control, katulad na lamang ng presyo ng gas, opinyon ng ibang tao, pagbuhos ng ulan, natural disasters, wars, weapons and terrorist threats, o love life ng mga celebrities. Ang pagiging proactive ay nangangahulugan ng pag-ako sa mga tungkulin sa ating buhay. Ang mga proactive na tao ay nakafocus sa mga issues na nasa loob ng kanilang circle of influence. Ginagamit nila ang kanilang panahon at lakas upang mapalawak pa ang kanilang circle of influence. Halimbawa, sa panahon ng lockdown, maaari mong gamitin ang panahon para makadevelop ng mga panibagong skills. Dahil wala ka rin namang magagawa tungkol sa mga concerns na nasa labas ng iyong circle of influence, huwag na silang pagkaabalahan. Huwag tayong magreklamo sa mga issue na hindi natin makokontrol. Sayang lang ang ating oras at energy. Ikalawang habit, begin with the end in mind. Nangangahulugan ito na mag-isip tungkol sa kung paano mo nais matapos ang isang bagay bago ka magsimula. Simpleng halimbawa ay ang tuwing tumitingin ka ng recipe bago ka magluto, tuwing titingin ka sa Google Maps bago ka mag-road trip, at tuwing titingin ka sa likod ng box ng jigsaw puzzle bago ito buuin. Nararapat na ngayon pa lamang ay malinaw na sa iyong isip ang isang malaking larawan kung ano ang nais mong mangyari sa iyong buhay. Nais mo bang maging doktor, CPA, nurse, engineer, architect? Ipagpalagay natin, ano kaya ang sasabihin at iisipin ng ibang tao tungkol sa'yo kung tapos na ang iyong paglalakbay sa daigdig at pumunta sila sa iyong lamay? Anong pagkatao ba ang gusto mong makita nila sa'yo? Anong mga achievements at kontribusyon ang gusto mong maalala nila? Ang mga bagay na gusto mong maalala nila tungkol sa iyo ay ang core values mo. Kaya mula ngayon, kailangan mong pagtuunan ng pansin at paghirapan ang mga pagpapahalagang iyon. Kailangan mong bumuo ng personal mission statement. Ito ay nagiging batayan mo sa iyong gagawin ng mga pagpapasya sa araw-araw.
Isang magandang paraan ito upang higit mong makilala ang iyong sarili at kung saan ka patungo. Nararapat na ngayon pa lamang ay malinaw na sa iyong isip ang isang malaking larawan kung ano ang nais mong mangyari sa iyong buhay. Mag-isip ng nais mong mangyari sa hinaharap at magpasya sa direksyon na iyong tatahakin sa iyong buhay upang matiyak na ang bawat hakbang ay patungo sa mabuti at tamang direksyon. Ikatlong habit, put first things first. Sa habit 2, tinalakay natin ang kahalagahan ng pagtukoy ng mga values at pag-unawa sa kung ano ang itinatakda natin upang makamit ito. Ang habit 3 ay tungkol sa pagsunod sa mga hangaring ito at pagsasagawa ng ating mga prioridad sa pang-araw-araw. First things first. Madali mang pakinggan, mahirap namang panindigan. Halimbawa, marami sa mga estudyante ngayon inuuna ang paglalaro at pag-check sa kanilang social media accounts imbes na mag-aral sa kanilang mga quiz kinabukasan. Isipin mo na mayroon kang isang tumpok na buhangin, isang tumpok ng malalaking bato, at isang kahon kung saan dapat mong ilagay ang parehong mga tambak. Kung uunahing ilagay ang buhangin bago ang mga malalaking bato, posibleng hindi sila magkasya sa kahon. Subalit, kung uunahing ikarga ang mga malalaking bato bago ang buhangin, kasya silang lahat sa kahon. Ang pagitan ng mga malalaking bato ay pupunan ng buhangin. Ang buhay mo ay parang kahon. Kailangan mong i-prioritize kung ano muna ang aatupagin mo. Masasabi natin na ang mga buhangin ay ang hindi mahahalagang bagay, samantalang ang mga malalaking bato ay ang pinakamahahalagang pangyayari sa buhay mo. Ang mga gawain ay maaaring mauri sa dalawa, urgent at important. Tunghayan natin ang time management matrix. May 4 na quadrant na kumukuha ng ating atensyon. Sa quadrant 1, ang important at urgent. Sa quadrant 2, ang important pero hindi urgent. Sa quadrant 3, ang not important pero urgent. Sa quadrant 4 naman, ang not important at not urgent. Ang isang activity ay importante kung ito ay nakakatulong sa iyong medium at long-term goals. Ang isang activity naman ay urgent kapag nangangailangan ng agarang atensyon. Kapag na-develop ang habits 1 at 2, mas mabibigyan ng atensyon ang quadrant 2. Ang ilang halimbawa ng mga activities sa quadrant na ito, ang pagbuo ng mga relasyon, pangmatagalang pagpaplano, pag-eehersisyo, personal growth, recreation at preventive activities. Upang makapag-focus lang sa quadrant 2, kinakailangang malinaw sa iyo ang iyong mga priorities. Pangalawa, dapat mong matutunang tanggihan ang mga activities na wala namang talagang halaga para matupad ang iyong goals. Sa dami ng distraction sa ngayon, nahihila ang ating atensyon patungo sa quadrants 3 at 4. Isang halimbawa ng activity sa quadrant 4 ay ang panunood ng mga shows na wala namang naidadagdag na value para sa iyong goals. Isang halimbawa naman sa quadrant 3 ang pag-attend ng mga seminars na hindi naman kasama sa mga competence na nais mong ma-develop. Dahil sa pag-atupag sa mga activities na kagaya nito, nababawasan ng oras,
para sa mga activity sa ilalim ng Quadrant 2, hindi magtatagal. Ang dating hindi urgent ay magiging urgent na. Halimbawa, dahil hindi mo agad tinapos ang isang report, kinakailangan mo nang magpuyat ng 3 araw para lang matapos ito dahil hinahanap na ng iyong boss. Iwasan ang mga activity sa quadrants 3 at 4. Kasama sa management para sa mga activities sa ilalim ng quadrant 1 ang pagbibigay ng sapat na atensyon para sa mga activities sa ilalim ng quadrant 2. Ika-4 na habits, think win-win. Mayroong 6 na modelo ng human interaction. Ito ay ang 1. Win-win. Panalo ang parehong tao. Ang mga kasunduan o solusyon ay kapwa kapaki-pakinabang at kasiyasiya sa parehong partido. Number 2. Win-lose. Kung mananalo ako, matatalo ka. Ang mga tao sa win-lose situation ay madalas matukso sa paggamit ng posisyon, kapangyarihan, credentials, at pagkatao upang makuha ang kanilang gusto. 3. Lose-win. Matatalo ako, mananalo ka. Ang mga tao rito ay madaling pakiusapan at mapalubag ang loob at humahanap ng katatagan mula sa pagtanggap at kasikatan. 4. Lose-lose. Talo ang 2 tao. Kapag ang 2 tao na win-lose ay nagkasama, iyon ay kapag ang 2 determinado, matigas ang ulo, mga taong namuhunan sa ego ay nagkaugnay. Ang magiging resulta ay lose-lose. 5. Win. Ang mga taong may mentalidad ng win ay hindi nangangahulugang gusto nilang mawala ang nais ng iba. Ang mahalaga ay makuha nila ang gusto nila. At ang huli, number 6, no deal. Kung hindi nyo maabot ang isang kasunduan na kapaki-pakinabang sa magkabilang partido, walang deal na naganap. Ang isang halimbawa ng win-win ay kapag gusto mo ang chips at gusto ng iyong asawa ang adobo kaya ipinagpalit niya sa iyo ang kanyang mga chips para sa iyong adobo. Ang pinakamahusay na pagpipilian ay ang paglikha ng mga sitwasyon ng win-win. Sa win-lose o lose-win, isang tao lang ang makakakuha ng nais niya. Ngunit ang mga resulta ay maaapektuhan ng negatibo ang relasyon sa pagitan ng 2 taong iyon. Ang pagpipilian na win-win o no deal ay mahalaga na magamit bilang isang backup. Kapag no deal ay isang pagpipilian sa ating isip, pinapalaya tayo nito sa pangangailangan na manipulahin ang mga tao at itulak sa kanila ang ating mga agenda. Sa paglutas sa win-win, kailangan nating ikonsidera ang 2 factor, consideration at courage. Kung tayo ay may high courage at high consideration, malaki ang posibilidad na maging win-win ang sitwasyon. Kung low naman ang isa sa 2 factor, samantalang high ang isa, ay maaaring magresulta ito sa win-lose o lose-win. Kung parehas na low ang factor, magre-resulta ito sa lose-lose. To go for win-win, you not only have to be nice, you have to be courageous, pangaral ni Stephen Covey. Isa pang mahalagang tandaan sa pagkakaroon ng win-win situations ay ang pagkakaroon ng abundance mentality o ang paniniwala na there's plenty out there for everyone. Karamihan kasi ng mga tao ay mayroong scarcity mentality.
Sila ang mga tao na may mahirap na oras sa pag-share ng recognition o credits at nahihirapan sila na maging genuinely happy sa tagumpay ng ibang tao. Kung tayo ay magiging genuine, mas mataas ang level ng ating proactivity. Mas mataas ang commitment natin sa win-win. Mas makapangyarihan na ang impluensya natin sa win-win. Keep the focus on results, not methods. On problems, not people. Ika-5 habit. Seek first to understand, then to be understood. Ayon kay Dr. Covey, ang kakayahang makipag-communicate effectively ang pinakamahalagang life skill. Nagagawa lamang ito kung pakikinggan at iintindihin ang nais na ipaabot sa atin ng ating mga kausap. Napakadaling magbigay ng opinyon sa anumang bagay. Napakadaling manghusga o mag-criticize. Subalit, ang basihan ng ating mga opinyon ay mula lang sa ating perspektibo at sa data na mayroon tayo. Karaniwang nangyayari na ang isang bagay ay parehas na nakikita ng dalawang tao. Dahil sa pagkakaiba ng pananaw, nagkakaroon ng magkakaibang paninindigan. Kung iiwasan natin ang pagbibigay ng posisyon hinggil sa isang issue hanggat hindi natin maintindihan ang buong kwento at ang dahilan ng desisyon o pananaw ng mga nakakausap, uunlad ang ating relationship sa mga taong nakapalibot sa atin. Maiiwasan din ang pagsasabi ng isang bagay na kalaunay pagsisisihan natin. Dahil dito, mapapangalagaan ang ating kredibilidad. Ang pag-unawa muna sa sinasabi ng ating kausap ay nagpapakita rin ng pagkakaroon ng mataas na emotional intelligence o kakayahang maintindihan ang nasa likod ng mga emosyon at pagbibigay ng akmang reaksyon. Sa pagkakaroon ng habit na ito, mas tataas ang iyong influence sa maraming tao. Mas nanaisin nilang makausap ka. Mas bibigyang halaga din ang iyong mga salita. Napakahalaga ng mga ito lalo na sa larangan ng leadership, sales at business. Ika-6 na habits. Synergize! Ang kahulugan ng synergy ay 2 o higit pang mga bagay na nagtutulungan upang lumikha ng isang bagay na mas malaki o mas malaki kaysa sa kabuuan ng kanilang mga individual na pagsisikap. Ang magkakaibang tao ay magdadala ng magkakaibang opinyon, ideya, perspectives, strengths at iba pa. Imbes na tinotolerate at tinatanggap lang ang pagkakaiba, bakit hindi natin ito i-celebrate? Halimbawa na lamang, kung magtanim ka ng 2 halaman na magkasama, ang kanilang mga ugat ay maghahalubilo, magsasama at mapabubuti ang kalidad ng lupa upang ang parehong mga halaman ay lumago ng mas mahusay kaysa sa paglago nila ng kanya-kanya lamang. Katulad lamang ito ng konsepto ng isang walis tingting. Hindi ka makakawalis ng mabuti kung iisang tingting lang ang gamit mo. Dapat ay pagbuklurin mo ang mga tingting upang maging progresibo sa paglilinis. Wala ring pinagkaiba rito ang konseptong Pinoy na bayanihan. Sa pamamagitan ng synergy, ang 1+1 ay hindi lamang 2. Pwede itong maging 3,
10, 50, 100. Kaya paano natin maipakikilala ang synergy sa isang naibigay na sitwasyon o kapaligiran? Magsimula sa habits 4 at 5. Dapat mong isipin ang win-win at seek first to understand. Kapag nasa isip mo ang mga ito, wala ka sa opposite side ng problema. Magkasama kayo sa isang panig. Tinitignan ang problema, nauunawaan ang lahat ng mga pangangailangan, at nagtatrabaho upang lumikha ng isang ikatlong alternatibo na makakatugon sa mga problema. Muli, ang habits 4 to 6 ay nagbibigay diin sa mga relasyon. Makatutulong ito na makamit mo ang interdependent relationship kasama ang ibang tao. At ang ikapitong habit sa aklat, sharpen the saw. Ang habit na ito ay ang pag-iingat at pagpapalawig sa kakayahan ng pinakamahalaga nating asset, ang ating mga sarili. Ang patuloy na improvement ay dapat na sumaklaw sa 4 na larangan ng ating buhay. Ito ang physical, social or emotional, mental at spiritual dimensions. Ang ilang halimbawa para sa improvement ng ating physical dimension: ang pagkain ng mabuti, pagpapahinga ng sapat at regular na ehersisyo. Para naman sa spiritual dimension, ang practice ng meditation, pakikipag-ugnayan sa kalikasan o pakikinig sa magagandang musika. Nakakatulong naman sa mental improvement ang pagbabasa ng mga makabuluhang libro, panonood sa Mobazilla at pagkakaroon ng journal ng iyong mga thoughts, karanasan o experiences at insights. Manood lang ng makakapagpayaman ng buhay at isip. Ang paggawa ng kontribusyon sa mga proyektong nagpapaunlad ng buhay ng iba ay nakatutulong naman para mapaunlad ang social or emotional dimensions. Ang mga activities na ito ang dapat na nilalaman ng inyong Quadrant 2 sa natalakay nating time management matrix. Sa pagkakaroon ng balanseng pagpapaunlad sa 4 na aspeto ng iyong buhay ay nagbibigay daan upang patuloy mong magawa ang unang 6 habits. Mapapataas mo ang iyong kakayahang harapin ang mga pagsubok na darating sa iyong buhay. Ang pagbaliwala sa habit na ito ay magdudulot ng kahinaan ng iyong pangangatawan, pagiging insensitive sa iba, o pagkakaroon ng insecurities. Sa ngayon, alam mo na ang 7 habits of highly effective people. Kinabibilangan ito ng mga sumusunod. Number 1, be proactive. 2, begin with the end in mind. 3, put first things first. 4, think win-win. 5, seek first to understand, then to be understood. 6, synergize. At 7, sharpen the saw. Ito ang Mobazilla. Hanggang sa muli!